Alright, what's up mga boss? So dumating na yung in-order natin sa AliExpress. Yung MotoGP exhaust cover ng MT-07 natin. So ito siya guys. So ganito yung magiging itsura niya kapag kinabit natin. Misis ko, tsaka anak ko. Saan yan? Ito guys. Yan, ganyan. So, ito yung MT-07 natin. Plano ko siyang palitan din na rack. So, ibang installation niyan na video natin guys. So, ngayon ikakabit muna natin is itong exhaust cover na to. Kung paano i-install. So, madali lang yan guys. At tara, samahan nyo ako. Okay guys, for this video naman, para sa mga stock exhaust lang to guys. So tatanggalin natin tong cover na to, then papalitan natin ito. So tingnan natin mamaya kung ano magiging itsura guys. So tanggalin natin. Medyo matigas to guys tanggalin. Hinigpitan talaga ng Yamaha kasi sa vibration para hindi mag-loose. So hindi ako kaya ako magpalit ng aftermarket na exhaust kasi ayoko nang maingay, masyadong tahimik dito guys. So nahihiya ako sa mga kapitbahay ko. Yun. Pero kapag lumuwag na, madali lang naman tanggalin. Meron pa ba? Meron pa pala dito. Bad trip. Okay guys, sa wakas natanggal na natin siya. Then kabit na natin to. Sana sakto lang yung mga butas niya. Parang sakto naman. Ayos. Nag-iba yung tsura niya. So try natin screw na siya. So nakita nyo guys, pinagagagawa ko dito. Sa Pilipinas to madali lang guys kasi may mga motor shop iupa mo lang to, magkano lang. Yung mga malulupit na gumagawa talaga sa motor shop, mabilis lang nila gawin yan pero sariling sikap ako dito. Wala kasi dito mga ganun Isang technique, unahin nyo to. Unahin yung screw tong sa, pero wag nyo munang higpitan. Wag nyo muna siyang higpitan kasi mas mahirap siyang screw kapag dapat sabay-sabay yung paghigpit nila. I mean, dahan-dahan higpitan mo sila. Hindi yung higpitan mo yung isa tapos yung isa. Hindi, dapat yan ito ang una mong higpitan, itong sa screw sa likod. Alright, ayos na ayos. Sulit yung bili ko dito guys. Sa Yamaha, ang price nito is 1,300 crowns, something like that. Sa peso nasa yun, 8,000. So nabili ko lang to sa AliExpress ng nasa yata 600 crowns, almost half. So guys, sound test. Hindi, wala yan guys, walang sound test kasi hindi nagbago ang yan, hindi nagbago ang tunog niyan, same pa rin pero ibang iba na.
Alright. Okay guys, yun lang. Salamat sa panonood nyo. Sana sa mga hindi pa nakasub, sub na kayo guys. Abangan nyo yung mga iba pa nating i-install dito sa MT-07 natin. Okay, ciao.